namin tong maubos lahat with a twist. Kailangan yung sausawan namin is maanghang. Then, kapag naubos namin to, magkakaroon kami ng premium 500! So, ayun guys, mag-start Pero na dapat maubos nyo yung pati yung sausawan Kasi Okay. lahat yan walang matitira. La! Ano yun? Wala matitira kasi paunahan nga yan, di ba? Paunahan. Tapos since paunahan, kung sino unang makakaubos, so siya yung may 500 pesos! kahit wala siya 500, dapat ubusin pa rin. Oo, With para may kaya nga consolation prize Kaya nga tinawag na twist, di ba? Oo. Kailangan maubos pa rin guys kahit hindi ka panalo. Kasi Okay. may consolation prize. So, yun. Balik. Panalo na yan si Pancit. Chill lang kami dito eh. Mabilisan kasi. Gabi, hindi ko... Pag ako nanalo. Hindi ba libre? Ayan ba? Paunahan nga eh. Alam mo na? Pag sumuko sila, ako na panalo. Kailangan pa rin maubos mo na yan. Hindi pwede wala, hindi nila kailangan susunod yan. Masukal na kayo, sige na. Uy, Dapat maubos yan. Grabe, ang dami kanina na ito ah. Mama! Ah. Mami, wag lang na. kasi lang. Yan. Ow! Bilisan lang. Nagano lang ako sa'yo, te, yung tiyan mo, te. At least namatay ka busog. Kunti na nga lang eh. Oh. Bakit isipin mo, nanonood ka ng kasama yung gawa mo? Nga may gawa ka. Jowa. Kahit wala tayong gawa, pag nanonood. Yan. So, ayun guys. Nangalahati din. Sakit ng ilong ko. Mama, paano mo na dito? If you're happy and you know you clap your hands. Pagdi na lang. Ang piraso lang. Sabayan mo kasi ng kanta. Bawal kumanta. Kita lang, hinanguan. Para mas mabagal siya kumain. Mas madali nga ako kumain kasi kumakanta ko. O sige, sabay kanta rin. Sige. Oo, magsusuka ako. Hindi lang. Nakalitaan niyo naman ako. Pwedeng pang ano to.
Kaso kala ko kailangan talaga. Ha? Wala akong pansabi eh. Ate, eh pala daw ako nagsuot ng masikip na panty mo. Dami mong dahilan. Baga ng pag-ugali nito eh. Malak sa ito eh. Sa susunod naman, pagkain natin ano lang, pink lang na pagkain. Yung pink. Yung ganun challenge siya. Paano pag may purple? Food color. Ano nalagay doon? Nangyari red. Ayun na yung pagkain mo, puro red.